DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa ngaran po, kanaka-nagag pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot na ngamin na tagailigan na sa maray na kamatangan kung na maabot na Pasko sa good nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon kanato ngamin. Salamat po. Edsel de Maywat. Hi Ringkunada, kamusta po? This is Board Member Shai Fajardo Noble. At ako po, kasama ang buong Fajardo Noble family, ay gustong magpaabot ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naway sa pagdiwang po natin ng Kapaskuhan at pagsalubong sa taong 2024, huwag po natin kalimutang punuin ng ating tahanan ng pagmamahalan, pagtutulungan, pagkakaisa at pagkakaunawaan. Again, this is BM Shai. See you soon! Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko
at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Happy holidays kaninyo namin. Si Laila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN DZKI Iriga. God bless all of you and your family. Diyos mabalos. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Ubal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017, mayroong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan, nasa radyo, napagaling ni Dr. Paragas, tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan, gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Ha? Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas, kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Minsaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calye
Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calleja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President, Shakey's, Iriga, Inside, Gaisano Capital, San Roque, Iriga City, Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City, Zion Castel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Criscia Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Pool 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor of Santi Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga 2S Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Nantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Ibariantos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Former board member Carlo Batalia and Batalia Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. May this season be full of love and laughter for you and your family. Christmas message from Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Retired Fire Brigadier General Ruben Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Rellosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibia Capalos, Chief PNP AOD K9 Group, Camcrame, Quezon City. Retired Police General Elmer Mora and family, Iriga City. Attorney Rico Borromeo and family of Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain John Michael Miraflor, Officer in Charge, Kanakman MPS, Kanakman, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, HPG, Camarines Norte. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Dr. Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. CGA Captain Carlos Eusebio Oliva, SO2 Chief of Staff, Coast Guard Auxiliary District, Bicol Region, and his family. Elected Barangay Kagawad Chupiluno Ibareta Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Elected Barangay Kagawad Roy Andalis and family, San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. Albin Losenia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, San Roque, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. PSMS Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Engineer Roger Sorilla Dasa, licensed civil engineer, design and build contractor, licensed real estate broker, chapter vice president for MIS, DHSUD registered, and retired Police Brigadier General Jerry Fornal
Lisa Biaris and family of Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Sa ngaran ko ka na lokal na gobyerno ka Iriga, ipinapaabot ko ang pagbati sa maugmang Pasko kaninyo namin. Akapaskuhan panahon sa mga selebrasyon, reunion, party, pagtitipon sa mga pamilya, pagbutang sa mga dekorasyon, kaibanan si Santa Claus. Alagad, dirita po tabi malingawan, na natunay na kahulugan ka na Pasko, amo ang napagpadara ka kanateng kagurangan kay Hesu Kristo to save the world and redeem us from our sins. Aon pamanlugod, nasa pagselebrar ta nguwan nakapaskuhan, kita magkabinutan. Agko katuninengan, kamayan, saka magdaraman lugod kita pag-asa, mag-inspirasyon sa lambang taon. The Aribay Iriga Administration wishes everyone to have a progressive, resilient, and God-loving 2024. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Arriba, Iriga. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ang gandaan. 27 minutos makalis ang oras na alas 12 ni Udto. Ang gandaan ng mga RPN, DZKI miyembro ka ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. I'm in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty. Disyembre 9 na po, 2023. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Welcome po sa programang Buhay sa Barangay. Tama po ang mairibanan. Giraray po ini ang sendong kabarkada, Karonda, Jonathan Oliva. Welcome, welcome. Pwede ka mo magpara kung ano-ano ta, Disyembre na. Formal nga ni ka mo. Greetings ko po duman sa mga nagselebrar kan sa indang party kasubanggi. Si ba nagselebrar kan kumpleanyo, happy birthday. Sa nagselebrar kan International Day of Persons with Disabilities, congratulations sa pagkondusir po nindo. Yes, man! Salamat po talaga kakandak po kamo kansiring na aktibidad. And sa kuya man pong pagpapasalamat kay Honorable Diosdado V. Nunez. Sa puan na bagong ilihir na punong barangay kan Barangay Santiago, Nabua, Camarines Sur. Upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty
sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga Again, congratulations. And of course, duman po sa mga mapa-NDP, mapa-IDPD, International Day of Persons with Disabilities. Congratulations sa Indo. Dapat po, kinukondisir nindo yan. Dahil Indo pinagpapabayaan ang sa indong budget kada barangay. Dapat po sindaan na bibenepisyohan bakong kung sisay lang. End user po kayan PWDs, bako po yan sa senior, bako sa LGBT, bako po sa solo parent. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga... Kumustahan sa tuyang barangay ngunyan? Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam. 31 minutos na po, makalisan oras na alas 12 ni na pagkaudto. Kumusta po ang sa indong barangay? Once upon a time in the Philippines, Si mga bagot niya tong mga tukaw na opisyales. there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam.
Ram-pa-pa-pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam, pam-pam-pam. Kumusta po ang Sindong Barangay? Si Mabaw Ganindong ilihir ng mga opisyales kung okay man. Anyway po, congratulations po sa Sindong Iraray Gabos. Si mga nakapanggarana duman po sa nakalis na eleksyon. Sana po gibuhuntan sa tuya pong responsibilidad, ang sa tuyang obligasyon. At dapat po padabauntaan sa tuyang posisyon. Tayan po, saro pong ipinagtaukan na mahal na Diyos sa Saindo. Saro po na oportunidad para mas maipaling po ang Saindo pong pagserbis sa Indong barangay. Queen, nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao. Ako na pong beses na pinagbanggakan Chinese vessel ang mga sarilit na bangkang pansira kan mga Pilipino duman po sa West Philippine Sea. Ang pangyayari kan Martes po, Disyembre 5, Panduana. Pero po sa pagbanggakan China Coast Guard sa barko kan Philippine Coast Guard kan Setyembre, notadong pangaray po na binabangga talaga. Pigtotoyo, ninulita mayong anuman po na garo kuyan sana pig ignorante ka ini yung pig ignore lang kanong kaitong Chinese vessel makaliyos po na banggaon an mga bangka kan para sira. Ako kung siring kaya na sistema, bako man po baga sa ta ako mabuot man na tao, ta ako pag pinagbanggaan ako, dadaiman ko nakakaano, iba po ang mangyayari kaya sa totoo lang. Banggaan mo ko na may mga kong piggigibo sa imong lain ay inda. Bako ko pong ugali ang siring kayan. Pasinsanta ka, tapasinsanta ka. Pero pag naubos ang pasensya ko, pumurmal ka. Nadawa kung kung gurano ka kadakula, kung gurano ka kasadit pasta sa lakas ako. Maski ko solo-solo, dahil mo ko pagsiringong kayan. Maski siring ka ng kamugtakan ko, pumurmal ka mo. Totoo yan, sinasabi ko sa Indo. Pag sinarita ko po, pinapanindugan ko yan. Maski po siring ka ng kamugtakan ko, dahil Indo ako pagbanggaon, tadi po ako nakakapaumang sa Indo. Ako nagtataram na. Siring kaya nang nangyayari duman sa West Philippine Sea. Pigbabanggaan pigbabanggaan an mga bangka na kan mga parasira at asaradit na parasira nga ni. Pigdadaog-daog pa. Mga puro-purma ideraw ka mo kayan. Kalokohan yan. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Irakmang kaini yung mga parasira, oh. Dapat po tawan taning atensyon man lamang ini kung anong nangyayari duman po sa West Philippine Sea. Sumayaw lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang
Herakman, oh, mga wasak po itong bangka. Igualat kang Herakman. Ano na po ang ginigibukan sa tuyang mga otoridad dyan po sa saliri natong teritoryo? Time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ngayon na pong mapapakinabangan, o Herakman ka ito, ta pinagporsigir ka itong mga parasira. Pinagporsige po na ang iba po dyan, mga inutangan lang sa mga lending. Tapos po ipapagibonin na bangka para po igwa po sindang magamit para sa pansira, para po pansira ninda. Ang gandaan ng mga baba. Dapat po kayan tinatawan man lamang nin hustisya. Ang gandaan ng mga para po sa sa tinampo hit and run. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Makatapos po nabanggan, mayong lamang ning kung dahil ninda naiisip na mga tao man yan, parehas ninda. Kaya po ang paghiling sa tuya kaining mga taong niyo, siguro hababang maray. Mas hababa pa kita dungan sa mga hayop. Parehas kang ayam, parehas kang ikos. Pilipina, yes man. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Herakman po kayo niyo. So dapat po matabangan po ini. Ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y 42 minutos na po, makalisan oras na alas 12 din pagkaunto. Kuya po, nagkakapirang pagrumdum. Ang gandaan ng mga RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Ram-pa-pa-pam. 44 minutos na pumakalisan oras na alas 12 ng pagkaunto. Abot po kita, alam ko na imedya. Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty
APN DCKI membro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Siring po kaya na nangyayari kan banggaon kan Chinese flag vessel po kan MV Taihang 8. Igualat po, pinag-ignore lang ninda. Mayo pong pinaghibong aksyon na maisalbarbasang itong mga sa inda pong nabanggaan. Mayo na pong mga papakinabangan sigun po sa bareta na sa tuya pong nako. Ito pong bangka nin mga parasira. Sigun po sa 5 parasira nalunad kan bangkang FBCA Ruel J. Daiman po sinda naghihiro, nakagakod ang sa indang bangka. Kan mailing ninda po ang barko kan China na pasiring sa indang direksyon asin po pigbanggaan po sinda. Imposible po na daim po ninda mahiling. Taharayo pang maray, igwa po dyan nin nakahiling. Dyan po sa bridge, igwa po dyan. Ang bridge po iyo po yan pinakalangkaw na parte kang bangka para po sa mga tao. Imposible po na dainin na malikayan an sinambit na po mga bangka kan mga parasira. Isipon po nindo, alas 4 pa lang nin hapon. O hiling-hiling na marayan. Binsido pa ako kung banggi, talagang dipisil mahiling pagbanggi. Pero an sulo kayan maliwanag na maray pirang metros po. Mga dugong Pilipina, wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Pirang metros po ang rayo kan naabot kang sulo kayan. So imposible pa manggiraray since kita po nagdisenyo po kita kan mga siring kaya na bagay para po malikayan ang mga tao. Ng mga babae Pilipina. Siyempre po, an enot po dyan, iisipon niya to, an siring kayo ni nakakagadan ini, kuning kaso mabanggaan ang mga tao. Kaya imposible po na maggibo ang mga tao nin mga bagay na mayuman lamang po ning precautionary measures. Ito pong mga siring kayan. Yaw lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilip. Sabi po kan digdi sa bareta tatarawanan pa po. Nagtarawanan pa. Yes, man! Itong crew makalisindang banggaon talagang pigtuyo. Ng mga babae Pilipina. Grabe ang pinaggibo. Masakit iyan. Dapat po tawan po ng hostisya. Magkiro na po ang gobyerno manunungod kayo ni. Sa beauty queen nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Anyway po, Giraray po, salamat po duman sa mga barangay na lalong-lalo na po sa mga punong barangay na nag-uutob kan kasuguan na para po duman sa mga
para po duman sa mga PWDs po na dapat po mauusar ini as in mabibenepisyaran ang mga PWD sa Indo pong Mga dugong Pilipina. eksklusibo po duman po sa mga PWDs. Saludo po ako sa Indo, mga kapitanes, mga punong barangays na naguutob, bako sanakan lay digdi po sa tuyang LGU, pati na po sa Republic Act 7277. Hindi po kapag butan po ini kang gobyerno, kapag butan kan lay, daiman po ini bara-bara sana or basta sana itinaram lang. Sus Mariosep. Bako lang po ining itinaram lang, igba pong dokumento, nag-agi po sa tamang proseso, kaya nga po nga ni naging Akta Republika. Pero ang iba po, day man lamang nag-iintindi ka ini. Imbes na itaw sa PWDs, pigbabawasan pa ang budget. Kaya po magdangog po kamo sa ko. Kaya ini po, nakikulay po ako sa Indo. Ini po, karahayan man din do ini. Saka po ang welfare and the rights po kang persons with disability sa Indo po na babayular. Sana po, bako pong siring ka yan. May mga pinagkukuyan, ang mga motion kan mga kagawad, ipaluwas ang sistema, ipaluwas ang budget kang PWDs. Ang iba man, di man naghihiro. Ano tada inindo hinihiro yan? Bako man po yan sa Indo. Lalo na po si mga matatagas ang payo ng mga treasurers. Pumundo ka mo kaya ng mga gibo nindo. Ang gandaan ng mga babaeng Pilipina. Paparatuyo-tuyo kayo ng taong iniyo. Ang gandaan ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya. Sirak ngon po kayo niyong dapat ang tabangan ta po, bakong pagpara ignoron lang. Pinagawa walang bahala, din do tinatawan atensyon. Sabi, labi-labi naman ang sa Indo pong mga sistema. Ay man nakakaano sa Indo, pikpa para babanggaan Indo. Nang mga tambay mo diyan sumisigaw. Para babangga din, di man kami nakakaano sa Indo. Siring na nga ni kani ang kamugtakan mi, siring pa kaya ng pigigibunin do sa muya. Galing sumayaw at ang ganda. Ano ka mo, tawo pa? Pahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Dahil man sa Indo nakakapaumang, pigpapara-umangan Indo. Ang gandaan ng mga babaeng Pilipina. Mga siring kayan, mga ano yan, indah, kung anong klaseng tao yan. Ng mga once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Klase kaya ng mga sistema nindong yan. Ng mga tambay mo. Ang dapat nindong iluwas, ang atindiran nindo po, ito pong budget kaya na dapat ipinapaluwas nindo. Taaram po nindo, sabihin ko na sa Indo, may violation na po. Kamu kayan? Sumayaw at ang ganda. Ang enot na iluluwas ko sa Indo, sa tubangan nindo, ang Ordinance number 0300 of 2020. Ang Section 12 kaya nababiolate na po nindo. Gabos po na yan. Ang saro po dyan na mabiolate mo, you already violated that ordinance. Ang gandaan ng mga babae. Maski sain po, kita darahon. Upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is. Dahil po maatras sa Indo. Tiktok lang sa gilid. Sa totoo lang po yan, dawa kung ano pa. Ng mga tambay mo diyan. Sinasagasaan po nindo ang welfare kan mga PWDs dyan sa Banwa sa barangay. Ipaluluwas nindo tanaka motion na yan, Nobyembre pa. Yawak ang ganda, ikay mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Mario Joseph, mga para daog-daog ka mo, ha. Ang gandaan ng mga Kamu kayan. Punduan nindo yan. ang gandaan ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the field.
Yan po ang nangyayari kaparehas kan pagbangga duman sa mga baroto kan mga parasira. Isipon mo, pinag-insulto pa, pinagtawahan pa subot kan mga crew. Makatapos po sindang banggaon. Asin po dali-dali po daan na naghahali duman sa lugar. Imbis na tabangan, nakita siring pakayan ang pinaggibo. Sobrang pandaog-daog yan. Milita dakulaon ang dardaran nindong barko. Bangga daw ang parehas mo mang kadakula. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Hilita salit-salit itong mga baroto o hilinga na po nindo. Mga karonda. Herak man po, bigla na sila po na nag-abot ang Philippine Coast Guard. Kaya po, pinagsalbar ining mga parasira. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga sa ngunyan po, itong 5, yaon po sa mga ngataman kan PCG. And of course, pinagsairaron po sinda sa medical first aid as in man check-up kan PCG. So kasudma po, nagsampanan nin protestaan may sa dirikan bangka kontra po sa Chinese vessel. Kung magirumduman po kan October 2, binanggaman kan sarong oil tanker ang bangkang pansira kan mga Pilipino duman po sa Pangasinan na ikinaganan kan tulong para sira. Alam mo nindo kung anong ginibo, hit and run man. Pagkatapos na bangga, nagdulag. Ang gandaan ng mga hindi man, dahil man nakakaano, ipaparababanggaan. Hindi nga na mayo pong mapakinabangan duman sa baroto kan mga parasira. Sinangyari po kan Setyembre, binangga naman kan China Coast Guard ang barko kan PCG. Mientras po na nag-escort sa magdadara duman nin supply sa Ayungin Shoal. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ikay mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Padagos po ang panaharas asin pambubuli. Pakusan na sa PCG kundi pati po sa mga parasira. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the field. Dahil man po nag-uuntok, maski na po napag-ulayan na, pinagsabihan na, may nadagong-dangkong ano, iba talaga ang pag-intindigan mga tao. Pinagwawarningan na, dahil pa nga na pinagtatawanin tultol na reklamo. Yaon na po, nakipag-ulay na si Presidente Marcos. Tuman kay Chinese leader Xi Jinping. Padagos pa magraray ang pinaggigibong pambubuli. Yes, man! Ang panaharas, binanggaan pa itong mga baroto. Dahil panahaloy. Haloy na po na pinagigibo ini kang mga taong ini. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Kaya na po may rereklamo ang siring kaya ng mga kaginibuhan. Kaya po makakuaman ni Justisya itong mga 5 katawo na basta na lang pigbanggaan na tapos pigbalat pa. Mayo man lang sindang pagka kuyan sa sadiri na tao man bagayan. Ganda-ganyan ang mga dugong Pilipina. Mga gibo yan sa sa hayop yan na gibo. Ganda, ikay mapapahanga sa beauty Pilipina. Dahil man inaano, pagkatapos kang bigla na sa nang babanatang kay niyo. Ang gandaan ng mga herak man po. Pilipina. Kaya po nag-atubang na nin protestan may sa dirikan bangka kontra po duman sa Chinese vessel. Ano daw po ang magiging kaluluwasang kaini? Na siring kayan, nagreklamo na. So ano po ang magiginibukan sa tuyang gobyerno? Manunungod po duman sa bagay na nangyari sa mga Pilipinong pigbanggaan duman sa West Philippine Sea. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong. Saan day man lang pig-upwat? Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ikay mapapahanga. Sinabayaan sana. Puting Pilipina.
Yes, man! Kung sa indo pong magirumduman kan Oktobre 2, binangga man kan sarong oil tanker. Nguan na sarong pong bangka na pansira po kan mga Pilipino duman sa Pangasinan. An makaturo-turesti po digdi kinagadan pa kan tulong para sira. Tapos pinagdulagan man. Now there is a beauty queen, nagtitiktok lang sa gilid ang galing. Irak man po kaya. Lahat ng mga tambay Ano daw tayo nangyayari ang mga panharas, pambubuli. sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong. Grabe ang paghiling kaining taong iniyo, kan mga taong iniyo. At ang ganda, Sa satuyang mga Pilipino. hanga sa beauty. Ano daw ang paghiling ninda bako kitang tawo? Yes, man! Ang ganda ng mga Nag-urulay na hilingon po nindoy din, nag-urulay na, may nadag na siring kaya ang sistema. Siring pa magiraray kayan ang ginigibo. dahan ng mga babaeng Pilipina. Nag-urulay na si President Marcos, asin man si Chinese leader Xi Jinping, manonood kan mga bagay na ini. Sa beauty queen, nagtitiktok lang sa gilid ang galing niya. Mga iyo pa manggiraray pinagligibo na kung ano pa, na pwede pong mauntok na ang siring kaya ng mga kaginibuhan. Sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing, sumayaw at ang ganda, ikay. 1 minuto na po, makalisan oras na alauna ni pagkahapon. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Ay puwan po makakaaman ni Nostisya ang mga parasirang Pilipino sa napinaglibuang kayan. Labos man po na tao nagkakaipunin ng Nostisya sa mga siring kaya na pangharas, pambubuli, pandaog-daog. O, sige, iyo man yan ang sistema. Papahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Dapat po tinatawan tulos ni Nostisya ang siring kayan. Erak man ka itong mga saradit na parasira. Iyo man lang to ani kinabubuhay ninda. Kaparehas nga ni kan sinasabi ko na aram nindo na baka ipinagsubli lang ang kwartang ipinaggastos para makabilog nin sarong bangka na pansira. Na kung minsan itong mga si pamilya na subli dyan sa mga lending, tapos ipapagibo nin sarong bangka para igwasin dang ipantustos kan sa indang pagbuhay-buhay oral daw. Tapos siring kaya ang mangyayari. Erak man po baga. Wow, ang galing, sumayaw at ang ganda, ganyan. Yan ang mga gibukan mga mayong pagkaherak na tao. Wow, ang galing, sumayaw at ang ganda. Siring na nga ni kaya ang kamugtakan, yan pang ginigibo. Pilipina. Yes, man! Bahala na po ang Diyos sa indo. Babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Mga kabarangay, ini pong stress as hindi po makaturog. Igwa po ininin mga rason takunta ano. Ang pinakadakulang problema ngunya na panahon, ang stress. Nagkakausa po ininin lang sa puso, ulcer, asin man kulog ning lawas. Paano po maaraman kung stress ka na? Ang pinakaenot po, hiligon po, pag kuyanon po nindoan sa indong pulso, ang tamang pulse rate para po sa mga seniors, sa pagultanan po kan 70 hasta 80 na tibok kada minuto. Kung ang pulse rate po masalangkaw sa 80 kada minuto, ini po posibleng igwanin ni stress. O magtagama po ni nagkakapirang oras para po bilangon ang pulse, asin po na itong karkuluhon. Ang
stress level. Para hanapon an sa indo pong pulso, ipatong ilag po digdi sa parte kang pulso. Ini pong enot bako po itong binabawi na tanggugurang. An enot po asin panduang muro sa pulso, harani po digdi sa wrist. Asin hilingon po an sa indong relo, asin mag-set nin timer na 1 minute. Ito po bagang sa indong cellphone, igba po bagang timer yan, igba nin stopwatch. So, dahil na nindo bako na po itong relong mismong si literal na relo, masasala po an posisyon. Iset po din doon in 1 minute an timer. Asin po bilangon an tibok ka ini. Tapos, dyan po nindo mahiling, makakarkulo po nindo kung talagang igwa po nga ni kamo nin stress. Sa kansa pa po digdi, bilangon po ang pagpahingalo. Para sa mga gurang na si mga senior citizen, ang average kan pahingalo 12 hasta 16 kada minuto. Bilangon po ang paghangos. Yes, man! Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng... Kung kamo po naghahangos din mas pa sa 16 kada minuto, baka ika po may stress man. Mag-set po nin timer para sa 1 minute, asin bilangon ang paghangos. Maghangos na po ni normal, mientras binibilang ini pong sa tuyang paghangos po. Iligon po ang ibang senyales sa imong hawak. Ang stress po nagpapahiwatig na nin iba pang sintomas sa tuyang lawas. Halimbawa po ang sa imong tulak, nakakamati nin para garo buruhol-buhol, asin medyo malsumon. Sa rupadigdi, makakulugan sa imong payo, nakakamati ka nin pagtagas kan sa imong liog, kan sa imong shoulder, at sa imong pong abaga. Ang saro po digdi para medyo malikayan ta po ini, para mawara. Para mientras maghangos po kita din hararom, asin itong luhay-luhay lang. And then mag-stretching, and then lakaw-lakaw. Ang saro pa po digdi ang pantulo, makanood po kamo na itong magdai. Kung dai mo na po kaya, magsabi ka, dai mo kaya. Kung maski da ita na kaya kung minsan, piniper sa tapaan sa tuyang sa diri. Ang saro pa digdi, dapat ang makaulay mo, itong positibo niya itong mga amigo. Bakong si negatibo. I-compose po nindo ang sendong sa diri, ang sendong pag-iisip. Alagad po pa, maski po sadit po ini, ang stress po baka po pinapadakula sa nakan sa imong isip. Dapat na po kita nagpaparaisip din itong si grabe, itong labi-labi. Dahil po ipag-agi duman sa alak, sa sigarilyo, asin man sa bisyo. So dapat po i-relax na lang po ang sa tuyang sa diri. Magdangog-dangog po kita nin mga musikang magagayon, asin po magpahingalo. Lalong-lalo na po sa oras na magtuturog kita. Kung gusto po nindo na makaturog, magdangdago po kita nin sweet music. Lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Sa magparaisip po, lalo na pagbanggi, permig po kitang matakaian. Kung magpaparaisip po kita,
Grabe po ang nangyayari sa Satuya. Kita man po ang mapipierde ka ini. Saka ito po si panahon kaito na sige pa si kawat kunin aheadrest itong chess. Pag makaturog na ako kaya kung minsan nagpupon kaming kawat mga alas 4 ng hapon, matatapos kami mga alas 11 o kaya kung minsan alas 12. Nagtatatak po sa isip ang board, ang chessboard po. Iyaon po yan sa isip pag magpikit na kita kan sa tuyang mata. Ito po sina hihiling ko. Kaya pinagpunduhan ko itong sobrang pagkakawat. Nadain na po nahahali, lalong-lalo na po pagkaaga, di siyempre an sa imong pagmati, pirot-pirot kang maray. Iyo po iniantulong simpleng abis or advice na pwede tayong dibuhon. Kay puan po na mailuwas sa imong isip ang pinoproblema mo. Ang lumang paagi po nin pagsurat sa papel o diary. Alagad iguaman kita nin mga app sa cellphone na kung pwede ka magsurat as in save ini, mas maginawa po ang sa indong pagmati para makaturog ka. Ang iba po, ang pandua po digdi, ang solusyon papangadji, mag-urup-urup. Ang regular po na siring kaini yung gawi may pakinabang. Kabali po ang mas marahay na pagturog as in mas kalmadong isip. Yes, man! Iba na po ang pag-relax o roal daw as in makatatabang para mapahingalo po ang satuyang isip as in satuyang lawas. Mga ko po na ipagpapadagos ang sa indong pag-iisip sa isyo sa ibang aldaw ang sa imong isip pa oro-turo na sana sa mga pigpapara-irisip niya to oro aldaw ang satuyang worries ang satuyang problema. Dapat po solusyon na ang tinatauba ko po itong pagparaisipon si problema. Solusyon na ang satuyang gibuhon. Paoro-turo, siring kaya. Yes, man! Mag-gibo po kita nin sa rupong desisyon na iuntok ta ang siring kaya na pagpapadakulaon ang sistema para pumawara yan tapos makaturog kita ning tultol pagbabanggi. Dapat pagbanggi pahingalo na tama na si mga isip na kung ano pa man sa sarong aldaw na pinag-agibo, bayaan na po ito. Panibago na naman na sistema pag abot kang sunod na aldaw. Bakong si mga sistema kang sarong aldaw iyo pag manggiraray iniisip kita man sana po ang madidipisilan kansiring kayan. Sumisigaw, wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ang ganda ng mga babae Pilipina. Dapat fresh start po kita everyday. Ang ganda ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Kaya ako po pag oras ng magturog, mapahingalo muna kita nin dikit na kung minsan po minutos lang, kung minsan sarong oras o dua. Lalo na kung kaipuan na marayan sa tuyang pigigibo, tinatagamahan ko pa po yan bago magturog. Kaya dapat mga 6 or 6:30, yaong ka na sa tuturugan kung medyo may gigibuhong ka pa para may oras ka duman sa pagturog na tultol. Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing Dipisil po pag siring kaya na mayo kaling turog na tultol.
Makukulang po may mamamatayan ka po kayan, ang oxygen level mo po medyo maluya. Yes, man! Dapat po kayan nakakaturog po kita mga straight na 5 oras, 7 asiring kayan para po magayonan sa tuyang pagmamata. Ang gandaan ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw lahat. Yan po ang mga tips niya para po duman sa mga kabarangay ta. Davao City, Na data masusukulaan itong stress level. lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga 15 minutos na po makalis ang oras na 1:00 na pagkahapon. Hasta lang po kitang 1:30 nin pagkahapon. 12:00, sundong 1:30 nin pagkahapon. gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram-pa-pa-pam-pam-pam-pam-pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Sana po dahil ka mo magparaisip din kung ano-ano man, ano pa, lalo na po si mga senior citizens. Ang ganda. Galion ta po yan na pag nakamati na kita ning iturog tala po takon minsan pag nakakalampas po yan. Dahil po kita nakakaturog na ning tultol. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing. Nagkakapira pong aldaw na sana. Pasko na po sa mga tinampo, magayon ng paggilingon ang mga makukolor acid man mga itong mga nagbiblink na mga Christmas lights, acid mga dekorasyon na igawa pa din mga tugtog, mga kantang pampasko. Maski po paano, pag nagiling ka dyan, nagdahog-dahog ka, sa imong stress level na babawasan. Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat So hopefully, lalo na ining uruntok na itong paglangkaw kan petrolyo. Tapag naglangkaw po ang produktong petrolyo, ang presyo po kayan, sigurado madadara po ang prime commodities. Diyan po ikukuanon ang nagkakapirang itong si mga para tinda dyan po sa merkado. Kung may mga service sinda, tapos pampasahero, duman po sinda nagbabawi. Duman na po ipinapatong sa mga barakalon po dyan sa merkado publiko. ng mga babaeng Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao. Nakakaraling-aling na paghilingon, ini pong mga Christmas lights ngun niya. Linya sumayaw, lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw.
Ito po daw ang mga motorista nagtarampo na talagang mababawasan ngayaan sa imo ngayang medyo iniisip pag nakailing ka ngayanin Christmas lights na nagbibling. Lalo po ngayon sa mga tinampungon niya na may mga dekorasyon. Ang gandaan ng mga babae. So ngayon, congratulations po duman sa mga LGUs na siring kayan ang sistema dyan po sa indong lugar, sa may tinampo, sa may highway, igwang mga nakalaag na mga Christmas lights. So medyo naaaling po itong mga motorista niya to. TikTok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Pero maski sa kunyan, padagos pa manggiraray ang lalabanan. Sana po mayong gira, tahirak man po kan mga kaakian. Yes, man! Ang mga kaakian po ang perming nadadanyaran, tali man din da aram kung ano ang gira. Ang aram kayan magkawat. Maghagad ning pambakal ning kakawatan. Alagad po pagyaon sa gira dahil nato aram ang magiging implikasyon kayan sa sarong aki. Dapat po sinda, aram po din doon nadideprive ang sa inda pong rights to enjoy themselves. Terakman po kaining mga kaakian. Pilipina. Yes, man! Ang gandaan. Tapos ano ba, nagkakagaradan, nalulugadan, nako, grabe ano. Sana po dahil man yan mangyari digdi sa tuya. Ang siring kaya na mga ralabanan, ang gira, hopefully mayo. Now there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid. Merakman po kayo ng mga kaakian, isindapuan na madadanyaran. Yan sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Igwa na lang po kita ni 9 minutos bago mag-abot ang oras na 1:30 ni pagkahapon. Ang tabayanan po ang masunod na programa. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City. Mayo po kitang ilaw mo niyan. Alagad, maski mayo kitang ilaw, nakaka-FB pa manggiraray kita. Ang problema kayo niyo, taan sa kuyang cellphone, dahil pala na i-charge. Ng mga dugong Pilipina. Na-i-charge ko man ganyan na lang, manoy siya. Ganda, ika'y may 49% naman ko, pwede na ini. Maabot naman ining alas 6. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. Dahil ko man pala nalingawan, pig-charge ko. Ang problema, naiwag naiwag ko itong kable. Kaya nahali si imbes na nakaplug po siya, nahali po si plug. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. May natada pa man ni nagkakapirang porsyento, pero dahil naman pwedeng i-upload, dahil na pwedeng gamiton. 8% na lang. Yes, man! Ang 8% po, tapos naka-on po an sa imong background applications, madalion po yan supsupon. Tawanta ka mo ning tip. Kung kamo po ma-charge, naka-on an sa indong data, or igwa ka mo nin wifi, i-off po nindo para marikas ang pag-charge. Pero po kung naka-on ini, tapos naggagamit pa ka mo, naka-charge, ay mala kayan, ang sa indong cellphone, mararaot yan. Pag naka-charge nga ni, dahil na nindo pag namiton. Mostly kayan, magiging makakamati ka nin lag every time. And of course, kinakaipuan mo i-clear ang cache kayan. Alam po din do kung paano magki-clear kan cache.
Gabos po na application na pinagbubukasan nindo, nagkukonsumo po yan, as in naglalaog po ang cash sa indo. Bako pong apod kayan cash po yan. Bako itong cash na sa kwarta. Ambot sabiyon, si mga kaparehas po yan, halos magkaparehas po yan kang history. Mag sa telepono, mag sa CP, ay sa computer po nindo, igwa po nin history. Iba man po itong cash. In form of numbers po iyan. Pero itong nasa history, kung ano po ang ipinaglaag nindo sa browser nindo, itong for example, itong Google Chrome nindo, mahiling po nindo kung sa inasite ka mo, nagpasiring pag pinag-click nindo ang history. So kay puan man yan, everyday dapat po nahahali po ang history. Kasi nagkukonsumo man po iyan in kilobytes or megabytes na magpapabuntol kan performance kan sa indo pong cellphone o kaya PC, ang personal computer. Lalo na po itong si mga nagagamit kan sa indang laptop, personal computers, dahil po nindo pagparalaagan nin mga shortcuts dyan po sa indong desktop. Saro po yan sa mapaluhay kayan. Iyo ilalag nindo ta madaling mai-access, pero ang kinakaipuan dyan, sarong folder lang, ilaog nindo ang gabos na shortcuts duman, mas maray po. Kung ano po itong naka-default na mga applications dyan sa indo pong screen, iyo lang po dapat ito. Kaning dai magkonsumo. Nagkukonsumo po yan sa totoo lang. Ito, ininalag ko dyan gabos sa desktop. Kadakol-dakol dyan mga shortcuts. O, pagabot ka ang oras, malabaga to ta. Garo na buntol ng maray si performance kan sa kuyang laptop. Dapat po, nakalag lang ini sa sarong folder. Ini po si mga default. Default po iyan ng mga applications. Tapos magibulang kita ning sarong folder. Dumanta po i-open sindagabos. Ang gandaan ng mga babae Pilipina. 4 minutos na lang po bago magabot ang oras na 1:30 janin pagkahapon. Ang tabayanan po ang masunod na programa. Laruan mga programa si Manoy Monsing, si Chingsi. Siya po ang mga programa. Hindi po ang taong ini si Manoy Monsing, mayo man lang kahilig-ilig ini sa mga babae. Tultul na maray ini. Diretsong maray. Bueno mga karonda, mga kabarangay, oras na po para magpaaram kita digdi sa programang Buhay Barangay or Buhay sa Barangay. Nakibanan nato sa Master Control, sabi na obra. Kaso bago si James Onoco. Kaibanan taman po si Jimmy Guanson dyan sa information. Tabayanan po ang sunod na programa si Manoy Monsing. Iniman po ang sindong kabarkada karonda, Jonathan Oliva. Salamat po kan sindong pagkantabay. And of course, ang sa kuya kong pagkagad din dispensasyon, duman po kasubago. Alas 5 hasta alas 7 din pagkaaga. Dahil pa lang kita nakapagpaaram ning toltol. May importante po kitang pinagpasiringan na dapat po ang sa tuyang obligasyon bilang sarong public servant paman giraray. Ang turing ko pa yan. Kaya po ang napasiringan. Ang pagtabang yaon po permi. Iniwan po ang sindong kabarkada karonda, Jonathan Oliva. Salamat po kan sindong pagkantabay. God bless us all.